Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang 1 peso NGC New Generation Currency Coins na may taong 2018 na may low mint mark at upper mint mark. Alin ba ang common dito? Alin ba ang rare dito? Bago ang lahat, ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shoutout muna sa aming Team Alliance at shoutout din sa magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Shoutout din sa mga coin collector at mga kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at shoutout din sa mga pumapasyal at bumibisita sa aking channel. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, dumako na tayo dito sa ating pag-uusapan, ang 1 peso NGC New Generation Currency na may taong 2018. Alin nga ba ang common? Alin ba ang rare dito? Ayan. Base sa numista, ayan, titingnan natin dito sa nakatala dito sa numista. Ayan, ito yung 2018 BSV. Ayan, 75%. Ayan, the mint mark is near the word mark Jose Rizal. At ipapakita ko sa inyo, ito yung common. Ito yung muna pag-usapan natin, yung 2018 na common coin. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, yung mint mark nito, ayan, nasa bandang dulo ng pangalan ni Jose Rizal. Ito yung low mint mark. Ayan. Ito yung common coin. Nasa bandang uluhan naman ni Jose Rizal, nakalagay yung Republika ng Pilipinas. Halos nasa tapat niya, Republika at Pilipinas, magkatapat sila. Ito yung mga palatandaan ng isang common coin na 2018. Ayan. Ayan. Dumako naman tayo dun sa rare coin na 2018 na may upper mint mark. Ayan, nakalagay dito 2018 BSV. Ayan, 2% ang frequency nito, upper mint mark. Mint mark is right above from the letter L of Rizal. The word Republika is above the first letter I of the word Pilipinas. Yan, ipapakita ko sa inyo ang 2018 na rare. Ayan, nakalagay dito, yan yung upper mint mark doon sa may dulong bahagi ng pangalan ni Jose Rizal. Ayan, nasa bandang taas siya. Ayan, doon naman sa bandang uluhan ni Rizal, Republika ng Pilipinas, halos yung Pilipinas, nakatapat yung letter I doon sa Republika. Ayan, ito yung mga palatandaan ng rare coin na year 2018. Ayan, ito yung nakasulat. Ayan, 2018 BSV. Ayan. Ayan, napakahirap nang hanapin itong baryang ito. Nasa 2% na lang ang frequency nito sa numista. Kaya kung mayroon kayo ng baryang ito, ayan, medyo itago-tago na. Itago-tago nyo na dahil pagdating na araw yan, medyo tataas ang value nito. Ayan. Ayan mga idol, alam nyo na yung common at rare na barya. Ayan, ipapakita ko ulit itong common. Ayan, ito yung common. Nasa tapat ni Rizal yung mint mark niya. Tapos yung sa taas nga, Republika ng Pilipinas, halos magkatapat sila. Tapos ito naman yung rare na 2018.
yung mint mark niya, halos nasa taas ng bandang pangalan ni Jose Rizal. At yung Republika ng Pilipinas naman, yung Republika nasa tapat ng letter I ng Pilipinas. Ayan, ito yung rare coin ng 2018 na 1 peso NGC. Ayan mga kabarya, mga idol, sana may naibigay ako at may nakuha ko yung konting impormasyon patungkol dito sa baryang ito na 1 peso NGC New Generation Currency Coins na may taong 2018. Ayan, sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat, at sa mga bago kong viewers, paki-like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalas.